Hinimok ni Senador Riza Ontiveros ang Senado na manindigan para sa kanilang kasamahang si Senador Leila de Lima upang maitaguyod ang kanyang dignidad bilang isang babae. Dagdag pa ni Ontiveros, hindi tama na atakihin ang personal na buhay ng senadora sa publiko. Ang buong detalye mula kay Joy Gumatay. Bagaman hindi na bago kay Senadora Riza Ontiveros ang maanghang na pananalita ni Pangulong Rodrigo Duterte, naniniwala siya na hindi ito katanggap-tanggap na dahilan upang insultuhin at tapakan ang dignidad ng isang kababaihan. Ito ang kanyang reaksyon patungkol sa di umano'y paninirampuri ng ating presidente kay Senadora Leila de Lima na kapwa niya tagapagtaguyod ng karapatang pantao. Kasunod nung kanyang pag-apologize kay Chief Justice Sereno, kasunod nung kanyang pag-joke tungkol sa panggagahasa nung kampanya, yung pangyayari ngayon, nagpapakita po ng isang consistent at saka nakaka-disturb na pattern laban sa kababaihan. Well, bilang babae po talagang malalim yung offense na tinitake ko sa mga salita ni Presidente kay Senadora Leila. Dagdag pa ng mambabatas, hindi tama ang ginawa ni Pangulong Duterte na atakihin ang personal na buhay ni Senadora de Lima sa harap ng taong bayan, gayong lahat ng lumalabas sa bibig ng pinakamataas na pinuno ng bansa ay itinuturing na kapahayagang base sa ating pambansang polisiya. Hinimok ni Senadora Riza Ontiveros ang Senado, partikular na si Senate President Aquilino Coco Pimentel III, na tumindig at gumawa ng paraan upang maitaguyod ang dignidad ng isa sa kanilang mga babaeng kasamahan na talaga namang nasaktan sa mga pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Naniniwala ang mambabatas na kaya itong maisagawa kasabay ng pakikipagtulungan ng legislatura sa ating ehekutibo tungo sa agarang pagreresolba ng usaping ito. Senator Richard Gordon says the upper chamber should not take a stand on spat between President Rodrigo Duterte and Senator Leila de Lima. Gordon said it is unnecessary for the Senate to take a stand on the issue. According to Gordon, the Senate would not want to be dragged into the issue should President Duterte come out with a lot of evidences. But Senator Riza Ontiveros, a fellow Liberal Party member of De Lima, urged the Senate to rise to the challenge as an institution and defend the integrity of one of its members. Joy Gumatay reports. Even though Senator Riza Ontiveros is used to the straightforward language of President Rodrigo Duterte, she believes that it should not be used as an excuse in insulting and destroying the dignity of a woman. This in reaction to the alleged character assassination of President Rodrigo Duterte on Senator de Lima. Kasunod nung kanyang pag-apologize kay Chief Justice Sereno, kasunod nung kanyang pag-joke tungkol sa panggagahasa nung kampanya, yung pangyayari ngayon, nagpapakita po ng isang consistent at saka nakaka-disturb na pattern laban sa kababaihan. Well, bilang babae po talagang malalim yung offense na tinitake ko sa mga salita ni Presidente kay Senadora Leila. The neophyte legislator added that President Duterte's usage of ad hominem politics or attacking Senator de Lima personally was unpresidential and definitely not a reflection of parliamentary decency. It is because every thought that our president verbalizes may well be considered as a policy statement. Senator Ontiveros urged the Senate, especially Senate President Aquilino Coco Pimentel III, to act upon the issue and help uphold the dignity of their fellow legislator attacked by the country's chief executive. She believes that this can be done in conjunction with the efforts by the executive branch to cooperate with the executive branch in peacefully resolving this issue. For PTV News, Joy Gumatay. For Senator Riza Ontiveros, the intensified anti-illegal drugs campaign should not only be limited to the criminal aspect. She says it should also focus on the health perspective.
This report. After the first joint public hearing on strengthening the anti-drug campaign of the Duterte administration, Senator Risa Ontiveros, chair of the Senate Committee on Health and Demography, emphasized that the most effective way to address drug-related issues is by analyzing it as a public health issue. Kailangan nating i-shift yung approach natin sa drugs sa purely punitive lang ngayon, law enforcement, mas dun sa public health approach. At malaking bahagi dito yung mga tinatawag sa 90 ng ibang mga bansa sa ating mundo na mga harm reduction strategies. One of the suggestions of the neophyte legislator in improving our anti-drug campaign is through awareness programs to educate Filipino youth on how to say no to drugs, considering that they are the most vulnerable sector against the drug menace. Senator Hontiveros feels optimistic over the assurance she received from the National Youth Commission, the Department of Health and PhilHealth that they will prioritize such initiative to help raise drug-free Filipino youth. More importantly, Senator Hontiveros urged every Filipino family to participate in government efforts to address drug-related crimes so they could personally understand the reasons behind addiction and how they could help overcome it. Nais paigtingin ni Senator Risa Ontiveros ang kampanya ng pamahalaan kontra iligal at droga sa pamamagitan ng mga programang magpapalawak ng kalaman ng mga kabataan kung paano makakaiwas sa pinagbabawal na gamot. Report mula kay Joy Gumatay. Matapos ang paunang pagdinig sa Senado tungkol sa pagpapaigting ng ating kampanya laban sa iligal na droga, muling binigyang diin ni Senadora Risa Ontiveros, ang chair ng Senate Committee on Health and Demography, na ang usapin ng ipinagbabawal na gamot ay mas epektibo at mas mabilis na masosolusyonan kung sisiyasatin rin ito sa perspektibong pangkalusugan imbis na pawang issue ng kriminalidad o pagpaparusa lamang. Kailangan nating i-shift yung approach natin sa drugs sa purely punitive lang ngayon, law enforcement, mas dun sa public health approach. At malaking bahagi dito yung mga tinatawag sa 90 ng ibang mga bansa sa ating mundo na mga harm reduction strategies. Isa nga sa panukala ng mambabatas upang mapababa ang krimen ng droga sa Pilipinas ay ang paglatag ng mga programang magpapalawak ng kaalaman ng mga kabataan kung papaano makaiwas sa droga, gayong sila di umano ang pinakamadaling matukso sa paggamit at tuluyang pagkalulong sa pinagbabawal na gamot. Ikinatuwa naman ng mambabatas ang pangako ng National Youth Commission ng Department of Health at PhilHealth na ipaprioridad nila ang panukalang ito tungo sa pagtataguyod ng mga kabataang ligtas sa pinsalang dulot ng droga. Higit sa lahat, ipinahayag ni Senadora Risa Ontiveros na magiging mas matagumpay ang inisyatibong ito kung makikipagkooperasyon rin ang bawat pamilya na personal na tututok sa magkakaibang karanasan at sitwasyon ng kani-kanilang miyembro patungkol sa droga. Nang tumakbo si President Rodrigo Duterte sa pagkapangulo, isa sa madalas niyang sabihin sa kanyang kampanya ay ang kanyang galit sa iligal na droga dahil sa masamang epekto nito sa ating lipunan. Kaya naman hindi na nakakapagtaka na ilang araw pa lamang mula nang manumpa siya bilang ang bagong pangulo ng bansa ay isiniwalat niya agad ang mga opisyal ng pambansang pulisya na umano'y protektor ng illegal drug syndicates. At hindi pa rito natapos dahil isa-isa rin niyang pinangalanan ang mga opisyal ng gobyerno na umano'y sangkot sa ipinagbabawal na gamot. May report ang aming kasamang si Waywaya Macalma. Wala pa man isang buwan na umupo si Presidente Rodrigo Duterte ay 5 matataas na opisyal sa hanay ng Philippine National Police ang kaagad niyang binanggit na sangkot sila sa iligal na droga. Sila ay sina dating Quezon City Police Director Edgardo Tino, dating NCRPO Chief Joel Pagdilaw, dating Region 6 Director Bernardo Diaz, dating Deputy Director Marcelo Garbo at retired General na ngayong daang bantayan Mayor Vicente Luot. Ang National Police Commission o NAPOLCOM ang naatasang manguna sa investigasyon oras na may makuhang matibay na ebidensya. Laban sa kanila ay kasong administratibo ang kanilang kakaharapin at posible din silang humarap sa ilang criminal case. Matapos ang ilang linggo ay nakitaan ng matibay na ebidensya kina dating QCPD Director Tino at dating NCRPO Director Pagdilaw.
Bukod pa ito sa dalawang drug lord sa Visayas ang sumuko mismo kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa. Una ay si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa matapos ipag-utos ni Pangulong Duterte ang shoot on site sa mag-amang Espinosa. Ngunit si Kerwin ay hanggang ngayon hindi pa din sumusuko sa otoridad. Hindi man kasama sa listahan ngunit kusang sumuko kay General de la Rosa si Franz Sabalones na inamin niyang isa siyang drug lord sa Visayas Region. Nitong August 7, mismong binanggit ng Pangulo ang mga pangalan ng mga empleyado ng gobyerno na sangkot sila sa illegal na droga. 158 ang mga pangalan na kanyang binanggit. Kasama rito ang 7 judge, 56 na local chiefs executive at 75 nasa aktibo at retiradong pulis at sundalo. Matapos nito ay umabot sa 31 ang kaagad sumukong mga mayor at dating mayor kay PNP Chief de la Rosa at 31 mga pulis na kung saan ang PNP Internal Affairs Service o IAS ang hahawak ng investigasyon sa kanila. Habang ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang mag-iimbestiga sa mga mayor na kung saan kailangan nilang magsumite ng kanilang judicial affidavit at kung may matibay na ebidensya laban sa kanila ay irerekomenda silang kasuhan. Batay sa pinakahuling datos ng Directorate for Personal Record and Management o DPRM, 51 pulis ang sinibak sa pwesto. Kabilang narito ang 8 opisyal. Matapos sibakin sa kanilang pwesto ay sa PNP ARMM at Cordillera Region ipinatapon ang mga ito. Bukod pa ito sa unang nasibak sa pwesto ng 15 opisyal at 29 na police non-commissioned police officer sa Region 7. Ito'y matapos masangkot sila sa illegal na droga. Sa ngayon ay nasa 30 local chief executive at 43 na pulis pa lamang ang sumusuko sa CIDG at PNP IAS.